Hello guys, welcome back to my channel. This is Division 101. Today we are going to learn how to replace the rear tire of the electrical scooter. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please don't forget to subscribe Division 101. So again, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, just click po the notification bell. Ayan, click subscribe para naman po ma-update kayo sa ating mga bagong video. So marami pong nagtatanong paano po i-replace ang rear tire ng electrical scooter katulad nito. So merong dalawang klase po na gulong ang ganitong scooter. Ito po, ang original na gulong niya ay ano siya, meron siyang hangin, pneumatic siya. So meron siyang interior sa loob, tapos lalagyan mo siya ng hangin. So prone po siya sa flat tire. So mahirap pag namamasyal kayo tapos na flat siya, di niyo siya magagamit. So another tire po, ito po in-order natin online from Lazada. It's about around 300 to 400 baht. Galing po ito ng China. So ito na klase na gulong guys, ito siya na klase na gulong is a solid. So wala na po siyang wala siyang pneumatic, wala siyang hangin. Solid po siya na gulong. So mas maganda kung ito yung gagamitin mo para iwas flat tire po tayo. So ngayong umaga guys, try natin i-replace. Paano natin i-replace itong bagong gulong na nabili natin guys. At i-try natin mamaya kung okay ba siya. Okay? So let's go. Tingnan natin. Gagamit natin guys is 14 battery.
So ayan guys, napalitan na natin ng bagong gulong. Ito yung solid na gulong guys. So meron siyang apat na alin bolt dito sa loob yan. So tatanggalin mo lang siya tapos ipipit mo siya. Fit in mo siya na papasok yung gulong. Ganyan siya. Ito yung bagong gulong natin. Ito yung luma natin na gulong guys. Na may pneumatic siya. Ang mahirap nito guys pag na flat during sa rides mo. Mahirapan ka. So ayan ang bagong gulong. Ayan na siya. So ito siya guys. Ito yung parang gear ng belt. So ito yung belt. Ito yung belt niya guys. Ito yung original na belt niya. Tapos pwede natin siyang i-replace guys. Nag-order tayo from online from Shopee Express. Ayan. Shopee guys. Nag-order tayo. Ito yung pero parang manipis yung guys. Tingnan niyo yung bago guys. Compare niyo sa luma guys. Sa original, parang makapal siya guys.